Network News. Patay ang isang 17 taong gulang na nagmaneho ng isang kolor puting Hyundai Reyna na sasakyan matapos itong sumalpok sa likuran ng isang wingvan sa may poblasyon Maasim, Sarangani Province. Ayon sa Maasim Municipal Police Station, malakas ang pagkakabangga na nasabing wingvan na nakaparada lang sa gilid ng daan ng nasabing lugar. Kinilala itong si Jasper Ivan Cabaraban, estudyante at residente ng Glan, Sarangani Province. Ang nasabing driver ay responsable ng banggahin nito ang dalawang estudyante na nagja-jogging sa highway ng Barangay Cabacion, Maasim, Sarangani Province. Naging dahilan ito sa pagkamatay ng isang Aljon Prince Licanda, 14 years old, grade 9 students na taga Barangay Cablacan, Maasim, Sarangani Province, at sugatan naman ang kaibigan nitong si Yuhan Dave Ningasca. Sa pagsisiyasat ng Maasim Municipal Police Station, posibleng nakainom ang minor de edad na driver at dahil sa napakabilis na pagmaneho nito matapos ang mangyaring hit and run, hindi na ito nakontrol at sumalpok sa nasabing wingvan. Dagdag pa ng pulisya ng Maasim, posibleng settled na ang mga partido na nasabing disgrasya at sasagutin na lang ang mga kailangan ng mga pamilyang nawalan ng kaanak. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Brian Oñate, Tatak RMN. RMN Network News.